Bugnaw kayo niya, lamig exercise. Kaya nilakid-jagingan dire kay kuan, ako ging kasada. Dugay na akong makainom ng dugong labas. Mutugbong na akong nga lungsod. Para makainom kong dugo. O karon, mangatang sa ako ani na pita. Kaya delikado kayo. Akong kurog na akong lawas. Wala dyan ko kainom ng dugong labas. Basta na mo agi. Paako dyan akong liog. Kurog na taong ko. Taas ko na jagingan na. Kaya layo na gito. Dah. Masa ni? Yo. Diara, orang kisod na din nirong buntaga yo. Diara, lamin ni kay wala ni singot ba? Diara, kondisyon kayo. Hoy! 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 Pista sa mua ba? Invite ra ka na mo. Sama ka mahatlog man gawin. Ang kamo di na diyan. Sama gawin. Magidami gihang baboy dito nagbasoy ba? Ikaw di ba? Sa bagay. Ay, sa di mo rin. Ay ratulog. Nami gihang baboy dito nagbasoy ba nya? Sa mahatlog naman ka na mo hinuon. Kamu di. O ta kayo. Ang tubig to init naman. Init ni ba Init tubig to arang na sa kaha ba di? Sakto gino siya no? Arang ini. Tak. Wali. Mana itong ihanda kay sabi lang ya. Wala tayo palitanan ba? Mali sa mong gayan. Oh. Mali sa mong gayan. Ano sa di mo? Kaon lagi mi lagi. Ikaw na jud mig dugo yun. Hindi ni sila gron. Na. Kami ni. Kami ni. Kami ni. Alikiwan, bukal-bukal na ang tubig dito. Bukal-bukal na, wala. Bukal na kayo. Tama na mo aron. Pista ron. For entertainment purposes only.